Hi kids! Do you know how to measure length using a metric system like centimeter? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Centimeters. Get a ruler and identify which system are you going to use. Is it the English or the metric system? Sa English system, ang pinaka-popular na gamit ay ang inch or inches. Whereas, ang metric system naman ay centimeter, meter, millimeter, and so on and so forth. Ang susukatin natin ay ang lapis na ito. Gagamitin natin ang metric system na ang sukat ay sentimetro o centimeters. Mag-uumpisa ang sukatan mula sa dulo hanggang sa dulo. Ang sukat nito ay 18 centimeters. Tama ba ang sukat ng iyong lapis? Mga bata, nahihirapan ba kayo sa subject na math? Lumiham lang sa Dear TMC at sasagutin ko sa abot ng aking makakaya. Hanapin lang ako sa Facebook, sa TikTok and YouTube channel.